niyo bang malaman kung paano mag-renew ng driver's license online? Alamin natin ngayon. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong Kuya ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano. So, kung gusto niyo mag-renew ng inyong driver's license, kasi meron na kayong driver's license, either student's permit, non-professional, professional driver's license, at gusto niyo malaman ito gawin online, bibigay ko sa inyo ang step-by-step breakdown nito. Pwede rin kayo mag-walk-in, pero pag online, at least mas mabilis na yung mga ibang proseso para pagpunta nyo sa LTO branch, sasubmit mo na lang lahat ng mga documents, magpipicture ka na lang at magsisignature para mas mahati yung oras ninyo at magsa-save time kayo pag ginawa yung process is online. So, step 1, kailangan pumunta kayo sa LTMS or LTO portal. Yung LTMS Online LTO portal, pwede kayo gumawa ng account doon, ilagay nyo yung details ninyo, at saka doon kayo pipili, lalagay ninyo ang personal and contact details ninyo, citizenship ninyo, official receipt number ninyo, at ang inyong old driver's license details. So pag na-fill out nyo na yan, pwede kayo mag-take ng isang comprehensive driver's education exam. Ngayon, ang comprehensive driver's education exam ay isang parang refresher exam lamang na tin-take nyo online or pwedeng on-site para makita ng LTO kung alam nyo pa rin ang mga basic driving rules. So, simple lang ang mga tanong doon. And pwede naman, you can watch our next video para malaman kung paano sagutin ang comprehensive driver's exam. So, pag nagawa nyo ng test na to, nag-pass kayo, pwede ninyong piliin ang inyong preferred LTO branch at kailangan nyong dalhin ang necessary documents. Yung comprehensive driver's exam certificate na nagsasabi na nag-pass kayo sa exam na yun, ipiprint nyo na lang or sasave nyo yun sa phone ninyo, ang inyong old driver's license at saka yung official receipt ninyo. So, pag nagawa ninyo na lahat ng mga documents na yun, kailangan nyo na lang ng medical evaluation. So, usually ang medical evaluation, nasa katabi lang naman yun ng preferred LTO branch ninyo. Malapit lang naman yun. Yung, para sa mga medical exam, yung mga urinalysis, yung height test, eye check-up, simple lang naman yun. Magbabayad ka lang, usually mga up to 500 pesos lang naman yun, mura lang naman yun, para makuha yung mga results na yun. At babalik kayo sa LTO branch ninyo para sa picture taking at biometrics ninyo. Ngayon, hihintayin nyo na lang yung inyong driver's license dun sa LTO. At saka ngayon, kung wala ka naman traffic violations, up to 10 years na ang renewal ng driver's license. So magkano ba ang renewal ng driver's license? Ang renewal ng driver's license, kung student driver's license, ay 250 pesos lamang. Kapag ito ay non-professional or professional driver's license, either 685 pesos or 800 pesos ang renewal nito. Ngayon, at least sana nakatulong ako sa inyo at alam niyo na kung paano mag-apply or renew ng driver's license online. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong Kuya ng Bayan. Ilocano Defenders.